Huli po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon nga po ay kapiyastahan ng isa sa mga dakilang apostol, si Apostol San Andres, o tungkol sa si Saint Andrew. Ngayon ay maraming nagdiriwang daw ng kaarawan. Ano? <laughs> yung araw na ito, no? At uh, ganoon din, at binabati ang mga paring nagdiriwang ng kanilang mga anibersaryo. Ang pangalang Andres o Andrew, yan ay sa wikang Griego, ang ibig sabihin yan ay lalaki. Ano? Tunay na lalaki. <coughs> at itong uh, Saint Andrew <coughs> ay Kapatid po yan ni, ni, Simon na natunghay natin sa mabuting balita. Pero, Saint Andrew ay yan ay unay alagad ni Juan Bautista dahil sa kanyang patuloy na paghahanap at seryosong tao at nung makita nila sa si Jesus, sabi ni Jesus sa kanya ay, Halika, tingnan mo. Sapagkat sabi ni Juan Bautista ay sa aklat ni San Juan, ito ang kordero ng Diyos. At nung makita siya ni Saint Andrew, o ni, ito nga, ni Apostol San Andres, gusto niya sumunod kay Jesus. Kaya sabi niya, halika, tingnan mo. At siya ay sumama kay Jesus. No? Yan po ay sa tagpo ni San Juan. At nung siya ay kasakasama na ni Jesus, ibang kanyang nar naranasan, Iba ang kanyang na-experience, kaya agad siyang nagpunta sa kanyang kapatid, kanyang ibinalita. Sabi niya, natagpuan ko ang misiyas. At kanino sinabi dito sa kanyang kapatid na si Simon. No? At mga minamahal na mga kapatid, itong napakagandang tagpo na maganda nating pagnilayan. Itong pagpunta ni Apostol San Andres kay Simon na kanyang kapatid. No? Siya'y nagmamadaling at gustong gusto niya agad ibalita, ibahagi yung kanyang naranasan kay Jesus. Bilang kapatid, naroon yung natural friendship ng dalawa, yung brotherly love. At yan ang, sa panahon natin ngayon, yan ang magandang patibayin sa isang pamilya. Yung ibabahagi mo agad sa iyong kapatid, yung iyong naranasan sa Diyos, yung iyong na-experience sa Panginoong Diyos, yung siya'y dadalhin mo din kay Jesus, yung iyong pamilya, yung iyong kapatid, sapagkat meron kang nararanasan sa Panginoon, katulad ni Andres, na Apostol San Andres, yung kanyang na-experience kay Jesus, agad niyang ibinahagi kay Simon. At sa ibang bahagi pa rin ng aklat ni San Juan, makikita natin na itong si Apostol San Andres, nung panahong sa si Jesus ay sinabi sa kanyang mga alagad, tayo magpapakain ng mga tao at kailangan ninyong bumili ng tinapay. Anong kanyang naging suggestion? Meron po ditong isang bata na may isang batang lalaki na mayroong dalang limang tinapay at dalawang isda. Para sa kanyang mga kasamahang alagad, napakaganda ng iyong suggestion. Napakadaming tao niyan. Anong mapapakain niyan? Limang tinapay, dalawang isda. Pero dahil itong si Saint Andrew ay merong malalim na pagkitiwala kay Jesus na para sa kanya, bigyan mo lamang ng permiso, ng permiso, ang Diyos sa buhay mo, gagawa yan ng himala. Ganun kalalim ang kanyang pananampalataya. Kaya nung iabot niya, mula galing sa bata ang limang tinapay at dalawang isda, si Jesus ay nagpasalamat sa Diyos at doon ang himala ay nangyari. Ganun din sa ating buhay, no? Bigyan niyo lamang ang Diyos ng permiso sa inyong buhay, si gagawa ng himala sa iyo at sa iyong pamilya. Ang kinakailangan mo'y, katulad ng pananampalataya ni Apostol San Andres, isang malalim na pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Kaya mga minamahal na mga kapatid, ngayon sa kanyang dakilang kapyestahan, nawa, palalimin natin ang ating pagkitiwala at pagkakilala sa Panginoong Diyos. Bigyan natin ng permiso ang Diyos sa ating buhay para marami tayong grasyang maranasan, lalong higit ang maraming mga himala sa Kanya.